God, may tiny house na ako. Parang naiiyak ako. Sobrang dream ko to magkaroon ng tiny house. And this is it. Yan yung ating cat-view. Ating tiny house, guys. Finally! Ubuhin na lang to dito. So, I'm really emotionally on. Iiyak ako kasi dream ko talaga ito magkaroon ng tiny house. And nandito na ang ating tiny house. Okay, patong! From there, lipat dito yung tiny house. So, ayan na nga guys, ang ating dream na tiny house, ginagawa na nila Kuya Randy. And kung napanood nyo yung mga video ko before, guys, super, lagi ko talaga nababanggit sa mga vlogs ko na sobrang dream na dream ko talaga magkaroon ng tiny house. As in, grabe, parang every night ko siyang iniisip. Lagi ako nagsisearch ng mga tiny house. Lagi akong tumitingin sa nanonood ng mga videos about paano gumawa ng tiny house. Ganyan. At talagang, minsan parang gusto ko nang mag-aral kung paano gumawa ng bahay. So, 5 months ago, guys, meron akong vlog about sa my dream tiny house. Ayan, pakihanap nyo na lang sa YouTube channel ko yan. Sobrang sobrang saya ko nung nakita ko tong tiny house na to. Bali, tatlo sila na naka-display doon sa may tabing highway. Dapat yung kukunin ko yung blue. As in, nag-edit pa talaga ako, guys, na ilalagay ko siya dito sa likod ng cafe, ganyan-ganyan. As in, na-edit ko na yon na nakalagay na siya dito. And hindi ko nakuha, sad to say, hindi ko nakuha yung parang mint blue na tiny house na gustong-gusto ko talaga. So, ito yung pinakamaliit na tiny house na nandoon. Ito yung nakuha ko dahil late na akong, hindi ako nakapagbayad agad kay kuya, kaya may iba nang kumuha nung mga yung dalawang tiny house na mas malaki sana dito sa tiny house na to. Pero para sa akin, okay naman, perfect pa din siya kasi kahit papaano, ito talaga yung sinasabing tiny house, as in tiny. So na-challenge talaga ako dahil kung paano ko siya ayusan. Super excited ako na ayusan siya and bilhan siya ng mga gamit na talagang mga tiny lang, and mapaparent pa natin, ma-share ko sa iba na gusto rin ma-experience yung tiny living. Kasi ako talaga, super dream ko talaga na magkaroon ng parang tiny house. Yung simple lang yung mga nandun, kung ano lang yung kailangan mo, yun lang yung nandun. Parang farm, malaking farm, maliit. Pero yung house maliit lang, tapos may malaki kang garden, ganoon talaga yung dream ko. And ayan, diba, wala na akong masamang mangarap and natupad naman natin kahit papaano. So, ayan guys, abangan nyo yung journey ko dito sa aking pinakaunang tiny house. Super dream na dream kong tiny house. Kaya super super thankful ako kay Kuya Randy kasi ayan, talagang binigay niya pa rin sa akin yung natirang unit. Kahit na medyo matagal bago ko siya nabayaran or napa-oo na kukunin ko na, na-ready yung pambayad ko sa kanya. So, ayan guys, inabot na nga sila Kuya Randy ng gabi dahil pumupunta sila dito sa cafe ng mga 4 p.m. na, yung medyo hindi na main kasi super init talaga sa tanghali. Kaya hapon na sila pumupunta. And yan, nabuo na nila yung ating tiny house. Pero may kulang pa niyan sa taas, kaya bumalik pa sila ulit the next day. And ayan, ayan na nga guys. Tingnan nyo na nga. Natayo na yung ating dream tiny house. Yay! Ayan na ang ating tiny house. Patapos. So, dito natin papalagay yung CR. And finally! Siya matilim. So, may tiny house tayo!
Coffee shop. Tiny house. And the next day guys, ay naghanap na nga ako ng doorknob dahil yun na lang yung kulang dun sa tiny house. And nakita ko tong lamp na to na tingin ko babagay dun sa tiny house. Kaya lang medyo mahal din siya, 1.8. And naisip ko din nalagyan ng bathtub yung tiny house, pero feeling ko hindi babagay kasi nga tiny siya tapos may bathtub. So ito na guys, pupuntahan na natin yung ating doorknob. Ipili na tayo ng doorknob. Ayan, buti may mga naka-sale sila. So ayan, yung pinili kong doorknob is black na lang kasi para mukhang elegant pa rin yung dating niya. Ayan, ito yung pinili ko, yung black na yan. Tumingin din ako ng pang paint or varnish para dun sa tiny house. Kaso hindi ko alam kung ano yung bibilin ko. Kaya hindi na lang muna ako bumili. Pinakita ko muna dun kay Kuya Randy kung ano ba yung dapat na ikulay sa tiny house para magmukha siyang matingkad yung kulay niya. Kasi medyo nag-fade na din yung kulay dahil na sobrang init ngayon dito sa Palawan. So ayan na lang yung binili ko, yung black na paint para sa door and sa window natin. Hindi na edited. Pag nag-away kayo, dito ka na matutulog. Okay. Tiny house tour. Wala pa. Cute. Thank you, Steph. Ano pong masasabi niyo na meron na ka ng tiny house? Sobrang sadat. Nakaraan, naiyak ako ngayon. Hindi na, more on happiness. Patayin na natin yung ilasayang ko rin. Ang cute dyan. So hey guys, ayan, welcome to my channel, Loose G. So ito na yung ating dream tiny house. Finally, nandito na siya guys. And tapos na kapon lang natapos nila Kuya Randy. Yung si Kuya Randy yung gumagawa ng mga ng tiny house. So, ayan na. So, itutur ko kayo mamaya kung ano ba yung mga natapos na ni Kuya Randy at yung mga kailangan pang gawin dito sa tiny house na ating dream house. Dream tiny house. So, super nice naman guys. Kailangan lang i-repaint or varnish sand ulit. Kasi medyo nag-fade na siya. So tara, samahan mo. Let's go! Ito na yung susi guys. Kahapon ko lang napagawa ng doorknob. Yung tiny house. So tara, samahan niyo ako, puntahan na natin. Ayan, so yun yung ating tiny house. May bakal doon yan yung ginamit nila kuya para mag-ayos dyan kahapon. So, ayan natin, tiny house. And yan, dinagdag din nila kuya yan kahapon. So, ayan. So, yung bakod natin sa likod, papaayos ko din yan kasi may butas doon. Dumadaan yung mga aso galing sa kapitbahay. So, yan yung next na project natin para mas maganda tingnan tong tiny house. So, let's go. So, ito yung mga dinabili ko sa online na lamp. Sina-charge siya. Ito na yung doorknob na nabili natin kahapon. Tcharan! Ayan na ang ating tiny house. So, ayan na yung kanyang loob. So, ang kulang na lang dito is yung kanyang kisame. Ayan. Wala pa tayong kisame, pero madali lang naman gawin yan.
And ito, iniisip ko kung anong gagawin ko dito. Kasi medyo luma na yung nailagay nila kuya na sahig niya. So, ayan yung iniisip ko kung anong gagawin natin dito sa sahig. And ito yung kanyang kisame for now. Kaya medyo luma na rin. And nilagyan na lang nila ng mga... So, ayan, sa mga nagtatanong kung magkano yung house, yung tiny house na to, this is 50,000, guys. So, nabuo na siya nung binili ko, kung napanood niyo yung mga vlog ko nung una. Ayan, ito yung ating view. From here, ayan yung coffee shop. Ayan yung coffee shop. So, ayan yung ating tiny house. Doon ako nakaupo kanina sa may ating... fire, ano dyan, bonfire. And yun yung mga cats ko nandoon. Yan yung view dito. So, ayan yung aking duyan na hindi ko pa napapagawa. Ayan, so, iniisip ko kung lalagyan ko pa ba ng aircon or what. Ayan. Ayan siya. Super nice. Talagang room lang siya. Pwede mo siyang gawing room or office. Actually, pinag-iisipan ko na kung gagawin ko ba siyang room or gagawin ko siyang office ko. Ah, parang dito ako mag-vlog. Dito ako mag-recording. Kasi di pa alam niyo naman na I love music din. So, ayun. So, siguro plywood na lang yung ilalagay natin na kisame and yung aircon dito. Yung maliit lang, yung 0.5 ba yun? Horsepower, yung ilalagay natin na aircon. And then, sofa bed na lang dito. Tapos, iniisip ko pa kung ano yung ipipintura ko. Baka white lang din yung ipintura natin. Para mukha siyang maluwag and malinis lang tignan and madaling lagyan ng mga kung ano-ano. Ayan. So, ayun. Kung may suggestion din kayo na pintura or what, pero naisip ko ito gagawin kong black and yung mga window gagawin nating black. Ayan, ito mga window, then yung labas varnished pa rin siya. Ayan guys, I'm so happy, very very happy talaga ako na meron na tayong tiny house finally. So, dapat ilalagay ko yan sa south, doon sa lupa. May lupa kami doon sa south, sa takbuan. Sana ilalagay ko yan doon. Pero, naisip ko, hindi ko rin siya maasikaso kasi medyo malayo. And, wala akong time. Halos araw-araw busy. Lalo na, ang daming guests ngayon na dumadating. Kaya, wala akong choice. Kundi, dito siya ilagay. Kaya, buti na lang pumayag din si Sir, na, si Francis na dito ko ilagay. Yung tiny house. And soon, baka magkaroon pa ng isang tiny house dyan and doon. Hindi ko sure for now, pero yun na yung parang nagiging plano para dito. Parang attraction na rin siya sa cafe. So yun guys, abakan nyo rin. And kung may mga suggestion din kayo for the tiny house and mga question, comment down below guys. Thank you so much sa pagsama nyo guys. And abangan nyo pa yung mga next na muya dito sa ating tiny house. Bye! Thank you guys!